Ganyan tamad po. Lord, salamat po sa iyong biyaya, sa iyong kalakasan na pinagkakaroon sa amin. Ang galing namin sa pagalingan ni Panginoon ito. Panginoon, ginambara ko ng malakas sa aming ginagawa ng sigapan. Maraming salamat po, Lord. Panginoon, ay pinag ko ang pagalingan at ang pagpahin mo ng pamilya. Galing ko ng ang buhay at sa ating mga pagkakaan. Tumangan ko ng isang pagkakaan sa Panginoon Jesus. Amen. Shock. Ini musim dia mau ni bercakap dia apa ni? Politik apa ni? Wah, dia tu habis dia bandar dia. Ya. Oh, masuk syuting dulu. Ko. Tahu pula na kayo. So guys, si paring Loreto ay nakakalakad na. So, naiwan mo yung kanyang kaliwang kamay. So this called the finishing touch. Kung gano'n mag-depend. Tayo sa tabuan natin. Tabuan na Arayat. Pampanga. Yan. So, dito tapo tabi sa mission lang. Pag may oras lang. Kasi dadaanan natin kasi mamaya kasi tayo sa tutulot natin and then pupang tayo pusok tayo sa Bandakaki. Sad to say, itong si Barin siya hindi nagpatuloy due to circumstances. Mga bagay na, diba? Mga bagay na hindi natin. So yung vlog natin, yung first vlog natin sa kanya, so first therapy lang yun kasi nagtuloy, hindi natin alam. So maaaring may nagdala sa so tuloy po tayo sa ating therapy ito kayo paring ulit. Shout out pare, may bati ka dyan. Lahat ng mga anggulo, ayan. Lahat ng mga anggulo clan, Garcia dyan, shout out. Shout out yung mga fans mo. Oh, yung mga pala, meron tayong 1,100 videos pare. Ha? So meron na po tayong 1,100 videos, stroke cases and other spasm and back pain. Marami po tayo dyan, panoorin nyo lang po, scroll down nyo lang po at tumataas po yung ating mga subscriber. May kita po tayo 600 plus, ayan. So tuloy-tuloy po tayo, like and share nyo po yung aming vlog para mas marami po tayong mapanood at mapulot ng mga diskarte at technique kung paano pagaling ng mga stroke patients, lalo din mga walang pera. Diba parang mga walang pera dyan, kaya pasunod nyo. Wala ka ng pera, wala pang therapy, paano yan pare? Kailangan, panoorin mo ito para makakudiskarte. Hindi puro pera, dapat diskarte na yun, saka konting technique. Unang-una siyempre yung ating panalangin sa ating public kapatid. Pangalawa yung ginagawa natin eh. So, ang diskarte ni Modero Mangkeping para po ipadap po kasi akala nila hilot-hilot, hindi po ito hilot. Unang-una po dyan, panalangin. Pangalawa po dyan, yung tinatawag na range of motion. Kada kanto, kada ligaments mo, gagalawin natin yan. Kada buto mo, ginagalaw natin yan lahat yan. Ginagalaw yun po ang therapy. And then after noon, bibigyan mo natin ng light massage. Bakit light massage? Para yung mga muscle niya mag-flow yung dugo. Pangalawa po yung digital therapy. Ginagawa natin. Yun po ang therapy. So yung mga hindi po nakakalam yan, ay panoorin mo ito para malaman. Kasi hindi po yung hilot-hilot lang. Siya po ay sinamahan ng mga program modernong mag-prep. So scroll down po kayo. This is 1,100 videos po tayo. Magsawa po kayo sa kakapanood niyan. Magdamag, hindi nyo kayang panoorin yan. Baka sa buwan, panoorin yan. So pili lang po kayo ng mga cases po dyan. Kung may related po sa kaso na hinahawakan mo ngayon o pamilya mo na stroke, pwede nyo pong scroll down hanggang ma-reach nyo po yung from the start. Si paling gano'n ko po talaga, nagsimula na ito. Naging binakabaran ko parang yung daan nga, buklat eh, naging tabing eh. Siyempre mo yun, baga kayo, tsaga, ba? Tsaga nyo na, tayo naman. Babalik na pa rin. Pag ano na, marami na nagagawa. So ito po ay 50 minutes, so ikakat namin to. Mamaya, sa part 2 kami ng massage dyan. Kasi mahaba ito eh. Mahaba, maubos yung ating video. So, yan.
So, cut namin ito, pinakita ko lang yung vibrators and then make a digital therapy. So, ito po ay digital therapy. Ang digital therapy po ay tinutulungan niyo yung mga ugat, mga muscle pain, flow the blood circulation, ayan, para alam mo, yung dugo ay kailangan na magbalik siya sa normal, lumakad. Sabi nga, barado yan, kailangan susundutin, hindi marundot. Tama rin? So, barado yung kanal, ito po, hindi marundot, si kuryente ang sumusunod dito para mag-flow yung dugo yan. Pinaparap yun ng massage therapy yan. Kasi muli po, part 2 po tayo guys, mamaya yung massage therapy yan.